Hi guys! Welcome back sa page Wampangan Cooking. For today's vlog, magluluto tayo ng chicken estofado. Okay, umpisa na natin. I-fry lang muna natin itong saba. 5 pieces yan guys. Hinati ko lang siya ng ganyang kalaki. Yan, kapag mainit na yung mantika, i-fry lang muna natin yan. After few minutes, pag ganyan na itsura niyan, pwede na natin hanguin yan. Ayan, itatabi muna natin yan. Then, next natin i-fry itong ating patatas. 3 pieces yan. Hinati ko lang din siya ng ganyang kalaki. After 8 minutes, pag ganyan na rin itsura ng ating patatas, pwede na rin natin hanguin yan. Ayan, itatabi na din muna natin yan. At saka na tayo magigisa. Lagyan na natin itong bawang. 8 cloves na minced garlic. I-brown lang natin yan. Kapag medyo brown na yung ating bawang, pwede na natin ilagay itong sibuyas. Isang malaking red onion yan guys. Then, tuloy lang natin yung pag-isa ng mga 2 minutes. After 2 minutes, lagyan na natin yung ating chicken. 1 kilo mahigit yan, guys. Kahit anong part pwede, no? Then, igisa lang natin yan hanggang sa mag-color brown din yan. After 5 minutes, as you can see, nag-brown na yung ating chicken. Ngayon naman, maglalagay tayo ng paminta. Bay leaves. 1/2 cup na soy sauce. At saka 1/2 cup na red vinegar. Or kahit anong vinegar guys, pwede. And then, tuloy lang natin yung pagluto hanggang sa kumulo yan. Haluin lang muna natin ng mabuti yan. After 5 minutes, ayan, mga 5 minutes siyang kumukulo, no, sa mahinang apoy. Maglalagay naman tayo ngayon ng konting oyster sauce. Ayan, siguro mga 3 tablespoon or isang sandok. Then maglalagay na rin tayo ng 220 ml na pineapple juice. Ayan, then haluin lang natin ng bahagya. At ituloy lang natin yung pagluto ng mga 15 minutes sa mahinang apoy lang. After 15 minutes, ayan, medyo nagmantika na siya at medyo nabawasan na rin yung ating sabaw. This time, tikman naman natin para ma-adjust na natin yung lasa. Maglalagay na lang tayo dito ng isang sachet ng seasoning. At saka konting asukal. Mga isa't kalahating kutsara. Then, ilagay na rin natin yung pinirito nating patatas kanina. At saka yung pinirito nating saging saba. Yan guys, haluin na lang natin yan. Yan, haluin lang natin ng mabuti. Tsaka tuloy pa natin yung pagluto ng mga 8 minutes. After 8 minutes, okay na yan. Luto na yung ating chicken estofado. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin.
Pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video gaya nito. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!